everyone, good morning, good morning, good morning. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, guys. Ito yung roses for you, guys. Kunin nyo na. Oh, ayan. Mga mama, mga mamis, mga mamshis, nanay, nanang, nana. Happy birthday sa mga inang sa tanan diha. Ayan, lakad tayo for the celebration ng Mother's Day. Ayan, punta tayo sa Ewan. May pasurpreso daw sila na gagawin namin today. Let us see, guys. Let's go! Ayan. Dito na tayo sa Mariveles, Dawis. Kanina umulan, ngayon ang araw na naman, mainit na naman. Ano ba yan? Tama-tama, mamaya pag naligo na sa ano. Uyog ah. Shake ah. Ay, may stabilizer yan eh. Yung dating South Palm to, di ba? Mm. Ah, okay. Mas maganda dito. Maganda dito eh. Yay. Yung kumain niya tayo? Pwedeng Eh? Kaon mo eh? walk-in lang kami. Sige lang. Sige. Okay. Tuyo. Ibig sabihin, maano rito ang temperature rito maganda, kaya hindi umulan dito.
Marami kasing puno eh, no? Tingnan mo, puro puno dyan. Wala, baliktad na yung video natin. Itong papasukin natin ay dati na South Palm. Oceanica na ngayon. Ang South Palm ay nandun pa sa unahan. May South Palm pero bago na, iba na. Ganda no? Parang forest na ano. Naalala ko tuloy nung pumunta tayo sa ano, Subic. Ganito eh, Subic na maraming... Subic Bay na. Oo, ang daming monkey, tapos ang daming mga paniki. Ganito yun eh. Ulan pala, pero sinalo niya yata ang ano. Sinalo ng puno. Ba, ganda na yung hangin dito. Pero batas pa kaya sa puno. Oceanica. Oceanica. Nung South Palm pa lang ito, dito tayo nagparking no. Dito, pwede ba dito? Hindi pwede no? Dito pa tayo nagtesting ng drone. Nasaan na yung drone na yun? Wala naman yata. Nawala na yung drone. Hindi naman drone na ano yata yun. Dronan. Kunwaring drone. Ay no parking dyan. Bakit daan yan? Ay daanan pala yan. Ano yan? Kalsada sa? Queens, man. Papuntang Dito sa kabila tayo magparking, wala rito. Naubos ang parkingan dito. no parking dyan. Sayang no? Nauna man sila. Nauna. Doon nakala ko dyan, daanan pala dyan eh. Saan? Dyan. Daanan? Ayaw nga. Papuntang sa mga trabante. Dyan ako magparking sana. Kaya Baka ano yan, kitchen. dito sa unahan dito, pwede na. Dito, nay, dapat nagparking yan. Dito pa, pwede pa siguro. Diyan sa dulo. Yan. Pwede dyan ay. Dito na lang. Basta na pagparking natin. Ayos ba? Yes. Let's go. Nandito na tayo sa Oceanica. Yung bagong resort na Oceanica. Bago ang pangalan. Dati na South Palm. Let's go. Ano yun? Mag-buffet tayo or a la carte lang? Kung a la carte po, 500 per person, then fully consumable po sa food and drinks. Bali, access fee po siya, sir. Oo. Malakap na lang tayo. Masyadong mahal yung 1.7 eh. Hindi kasi ang sa buffet Pwede naman, maligo sa dagat ah. Pwede na. Oo. doon sa buffet na 1,750, 1788 po yung Ah, Pero 1,780. yung a la carte, pag nag-a la carte lang po tayo, may access fee po tayo 500 per person, then fully consumable po sa food and drinks. Ah, ah. Beach access po siya, then tables and chairs po tayo dito. Pwede okay. umupo dyan na. Tables and chairs po. Ah. Except na lang po sa swimming Swimming pool, pool. tsaka yung sunbeds na higaan, different Gusto namin prices. yung swimming pool. Mas gusto namin Sige. yung A la carte menu lang po tayo. Okay. For Oo. 2,000 pesos po. Then, present ko lang po itong apat na coupons ko sa pang-bili ko po so para sa consumer po natin. Keep it safe na lang po kasi pag nawala po siya, hindi na po siya refundable. Ah. Thank you. Sa alakat, no? Okay, let's go. Sige. Ha? Okay, proceed. Dito lang kayo. Para. Proceed to the beach. And let's swim. Let's swim the day away. Okay? Wow, ang daming tao ngayon kasi Mother's Day.
Aha. Aha, ha. Pili na kayo. Paano ba? Paano ba? Nalakart na tayo. Saan ako? Saan ako upo? Dito? Ha? Ha? Saan ako upo? Dito? Kahit saan? Dito na? Dito ka nang buko. Dito ka buko na. Diyan? Ano? Nalakar. Yun, kainin mo rin lahat ang gusto mo siya. Anong gusto mo, Papa? Yung salad lang lagi sa akin. Yung vegetable. Tropical salad ito. Salad. Ayan. Saan sa'yo? Ito? Ikaw na naman. Okay, Ben. Ano yan sa'yo? Alam mo na ang paborito ko. Ano sa'yo? Watermelon with bell pepper. Ano? Ayun. Bakit ang tagal mo na yun? Ito salmon ya, pwede. Tropical salmon. Salmon mixed with Di ba pwede sa akin na isda? Picture mo sa akin ah. Ayun, ayun na sa akin. Kasi na, di ba nagkasya na doon? Nagkasya na doon sa buwan. 795 yun. Paano ba yan? Bakit 500 lang? Ganun siguro, pero pag nag-exceed, siyempre, additional na bayad. Yung 500. Ito kasi, ito is 500. Yung a la carte namin, tag 500 kami. Ngayon, itong salad na gusto niya na orderin is more than 500, 795. Plus, bibili pa kami ng rice and ulam. Ikukulangin yung 1,000 para sa amin dalawa lang yun. Ngayon, tatanong ka paano yun, hanggang 500 lang naman pwede natin. Di additional na logic, no? Ayan na, nagugutom na sila din. Lagay mo na yung ano. Ano nyo, pupunta na kayo mag Yan, yan na kayong bracelet. Okay na. Ha? Mobile para sa pagkain ng drinks pa. Para sa pagkain ng drinks pa? Ang value niya 500. 500 yan. Baka naman yung ano mo din mo. Kaya dagdag ko. Lagay na?
dagdag ko. Nakakatawa pala din. Nagpuy na lang sana ako kanina. Kaya na, di ako pwede kumain ng karne. Thank you. So, Okay, punta na. you go. At mag-order na kami. Miss, mag-order kami ng para sa amin. Ang saan man ni pananglitan? Kani kay tag 500 raman mi kay a la carte. And then So, kumbaga, gusto man mi aning medyo mamahalon. kumbaga- Mahal man yo 795 ka ng salad lang. Yes, ma'am. Kumbaga, ang balance, ma'am, is bayran, ma'am. Oh, logic. Yun ang tinatanong mo, yung logic. I-explain na nako. Teka lang, yung Mas isa, maganda galing sa iyo ja. May Ah? meron pa ng discount pa na nakita ko rito, hindi natin nagamit. Ano 'yun? Ito. Hindi natin Ay, nagamit oo yung nga. Marco. Paano yun? Unsa ano man ni? May discount siya eh. Yung Yung isa. kanina. Sayang tapos na. Ilang percent sana yun? Ilang percent sana ma-discount? 20%. Oh, 20. Sayang. Ay, kasalanan mo. Hindi mo naalala. Bago lang, So, manggod mo hindi nang din naka... po kasi natanong ko na kasama ko. Oh, Sorry po. sayang no. Pero yung sa atin, pwede yung senior ko. Yes, po. Okay. Okay. Ito, magdagdag na lang tayo. So, ang order namin is this one. Tropical fruit salmon salad. Ayan. And then, what else? Salmon sa akin, salmon. Oo nga. Oo nga. Yun nga sinabi ko. Yung, Ang main course mo, yung drinks, ayan. ang drinks mo. And then, Ito, ang natural din ulam ang ko, akin. hindi ko alam. Yung ano, prutas na drinks. Pineapple. May shake po kami, sir. Baka gusto niyo. Ayun ko yung gusto ko Pineapple. yung juice ang gusto ko. Buko juice sa akin. Buko juice po. Fresh Oo. buko juice. Oo, fresh buko juice. And then, kakain ka ng rice, di ba? Hindi na. Hindi na yung sarap sa Salad lang sa'yo? marami ba yun? Good for 1 to 2 packs po, sir. Okay. Depende po sa appetite. Depende. Kung malakas kang kumain, maubos mo yun. Yung ano, pineapple juice, meron kaya? Pineapple juice, sir. Meron po, sir. Nasaan? Wala dyan? Wala pa lang. Wala dyan ah. Pero feeling ko meron naman po ata. Hindi lang nakasulat po. Hindi lang nakabalagay dyan. Ano ba yung pineapple juice, yung natural na juice talaga yun? Yes po, ano po, parang in-strain po. Oo, yung sa juicer galing. na gano'n? Yes, speech. Juice Sa- na pineapple sa juice? juicer, Ayun, yes. isa. And then, isang... Isang pineapple juice po, sir. Oo. Anong sa akin? Di ko alam. Ikaw, ano kung gusto mo kainin? Pizza? O may pizza rin sila yun? Asa may bestseller ninyo diri? Aron Sa ma-experience. first, ma'am, itong bestseller is spare ribs, pork crackling, and whole chicken roll po. Bohol chicken bowl? Para siyang similar siya sa halang-halang, ma'am. Ah, galing na akong kumain kanina ng ganyan kaysa ang pork, ano na yun? Sisling ito? Ay, Ito po, spare ribs at saka pork crackling po. Yung pork crackling po, parang ano po, yan. Lechon kawali po. okay. Itong fish, what is this? Fish poke bowl po. Oo. Anong klaseng? Buko po siya na coconut shell. Okay. Isan yun? Yan po. Anong isda yan? Anong isda? Anong klaseng isda yan? Mackerel po. Okay. Very good. Mackerel Gusto ko yan. Sashimi grate na. Okay. Thank you, Ja. Kagamay sa iyang ngalan, Ja. Matipid sa Short name. po, ma'am. Very short. Would that be Okay. all, ma'am, sir? Oh, yes. For now. May food allergies po ba tayo? Wala naman. Okay. Wala naman. Can I have just one name po? Medyo nag-ano lang siya, nag-ingat kasi galing siya sa Kala ko sa ano yung... hilot, yung crack, rinak yung mga buto niya. Salad lang muna si sir. Oo, kaya salad muna. Ako na lang muna kakain ng marami. Okay, thank you, Ja. Ha? One name po, ma'am. My name, Maria G. Salva. Maria G na lang po ilagay. Okay. Okay, one salmon salad. May senior
yung citizen discount Yes po. I-present nyo lang po, one spill out po. Okay, one salmon salad, one buko juice, one pineapple juice, and one fish poke bowl for walk-in Maria Chete. Okay. Thank you. Thank you, Ja. Thank you, Ja. Ma'am, by the way po, yung serving time po natin is 30 to 45 minutes. Okay lang, nandito kami maghapon. Okay, thank you. Okay. Ano yung kinakain mo? Itong dalawang buffet eh. Ang dami nilang Hindi kayo ulam. kumuha ng drinks yun. Di ba okay naman yung drinks yun natin? Wala kayong drink. Ay, ikaw, water siya. Yan. Na-enjoy na nila yung buffet nila. Buon appetito! Grazie, altrettanto, caro mio. Mamma, buonissimo. Che cos'è? Lechon? Buonissimo.
이거 지금 누군 야구에서 오늘 다른 강호 팀이야? 제가 이분 1등이라니까? 아니요. Chok sila dito. Ha? Nag-trophy, meron sila. Uy, bakit ka sumasayaw ha? Makasali ka ba sa birthday? Masaya lang ako. Wala na sa akin. Iwan ko yan sa baba. Yan, ikares mo. Bakit may tatak? Ayun, may tatak po. Kaya, original ang kanila. Ano ba itong pineapple na ito? Meron ba kaya itong ano? May time limit na buffet? Wala. Time limit ba? Ano ba yan, Marco? Saan? Ayan. Bacon roll Ah, bacon. and nuggets. Oh, yan ang ginagawa ko naman. Ha? Ito. Dapat yung tayo nga pa, na-picture pa. Naman lang. Mamaya kung mag-picture tayo. Pag nandyan yung mga ano. Kai? I-vlog ko, binag ko eh. Akala ko nasa buko ka niya eh. Hindi naman pala. Ito yung yata yun ano niya, bu. Ito ba? Ah, yan. Nakalagay daw sa buko. Ganda, Ito oh. yung mackerel eh. Ba, trabaho rin nila, oy. Oo. Alam mo, oh? Trabaho rin, oh. Tingnan mo yung akin, oh. Ito. Salmon to, oh. Oo. Picture na. Ba, okay pala ito. Ay, gulay na pala yun nandyan sa loob. Oh. Salad, oh. Salmon. Salmon yung ibabaw. Tapos, ano na siya, ba, magaganda. Mayroon pang mango. Okay. Very good. Mamaya. Masarap. Masarap. Sarap na? Masarap yung salmon. Kumama. Tingnan mo sa ano ko. Masarap. Kilaw yan. Yung salmon, yung paborito mo. Masarap, magaling sila gumawa. Galing. Galing sila gumawa. Tingnan mo, masarap. Aba, smoked salmon yan. Smoked salmon. Wow, sarap ito ah. Let's eat. Masarap sa sunod. Ganyan din ulit yung order ko. Smoked salmon. Wow, my favorite. Arugula and the lettuce May cheese pa, oh. May parmesan pa. Oh. with parmesan cheese. Ay, bawal sa akin ng karne pala. Ikaw? Bawal sa akin karne. Yeah?
isda. Merong isda. May isda. Ano rin? Curry na isda. Koko? Ano? Tama na tama? Okay. Ano ba yan? Ano ito? Ay, yung nandun sa agbot ito ah. Kaya niya? Nakakain pa yan? Wala, ayaw lang ako nakakain. Makarel yan? Makarel. Bakit ako inaano mo sa makarel? Eh, mayroon akong salmon in order. Ano ka ba? Sarap. Ang sarap no? May Lamig. sili pa. Ang galing na May magluto mo. mango. May sili, may kiwi. Parang May kiwi pa. bagong karne yata na ano yan. Ba, salmon na yan. Sarap. Ba, ya. Sige.